Hello po sa inyong lahat. Good evening. This is Nelson Sobrio Vlog. So, for this video guys ay magluluto po tayo ng hipon. So, ito na po yung mga ingredients natin. Ito hipon at mayroon din tayong spring onion, garlic. Mayroon din tayong black pepper powder. Mayroon din tayong seasoning, toyo, suka. At mayroon din tayong cooking oil at gagamitan natin ng kunting ketchup guys. Lalagyan natin ng kunting ketchup. So, ang una natin gagawin ngayon ay lilinisan muna natin yung hipon. Pagkatapos maghihiwa tayo ng mga ingredients guys. Iiwain muna natin yung mga ricados, yung mga ingredients. Kasi saglit lang naman itong lutuin kasi hipon lang ito eh. Hindi naman ito siya kagaya ng mga karne na matagal siyang maluto o kaya mga manok. Saglit lang ito kasi mga maliliit naman eh. Hindi naman gaano masyadong malaki. Dito pag sa ibang bansa, kailangan mong magluto tuwing off kasi siyempre para may pagkain pagkatapos mong magluto, maglaba, pagkatapos maglaba, so tatawag ka na sa iyong pamilya, kausapin mo na yung pamilya mo, chat-chat mo yung mga anak mo, o kaya pag natapos na rin silang kausapin, tingin-tingin sa YouTube, pagkatapos matulog, kinabukasan trabaho na naman ulit. Ganyan yung buhay natin dito sa ibang bansa. Kailangan nating gawin lahat. So yan, nahiwa na rin yung mga ingredients natin at saka yung hipon ay malinis na rin. So ang gagawin natin ay mag-uumpisa na po tayong magluto. So una natin gagawin guys ay maglagay na tayo ng kunting mantika para igigisa natin sa ating sibuyas bawang. Pag medyo uminit na siya, lalagay natin yung bawang. So ngayon guys, ilalagay na natin yung bawang. Antayin natin mag-brownish siya konti. Sabay susunod natin naman yung sibuyas. Yan. Saglit na naman maluto guys. Hipon lang kasi ito eh, hindi naman kagaya ng mga karne. Ayan, medyo brown na siya konti. So, gagawin natin ulit ay ilagay natin yung sibuyas. Ayan, ito yung sibuyas. Pagka medyo maluto na rin yung sibuyas, medyo magbrabaw na rin siya konti, isusunod natin yung hipon. Parang ano to siya, parang hipong gisa. So ayan, medyo brown na yung sibuyas natin, ilagay natin yung hipon natin. Ayan. Lagyan muna natin ng kunting black pepper powder.
tuyo din. Kunti lang na tuyo ilalagay natin guys. At saka kunting suka. Kunti lang din. Yan. So pagkatapos niyan guys, ay hahaluin muna natin to para tumalab yung mga nilagay nating ingredients. Leo, putol. At lagyan din natin siya ng seasoning guys. Yan. Hatiin natin to. Katapos niyan, haluin natin. And then, takpan natin ng mga 5 to 10 minutes. So, ayan guys, luto na siya. So, lagyan natin siya ng sweet chili sauce. Ito, masarap din to guys. Ito yung magandang panglasa natin dito. Ayan. Haluin natin yung nilagay natin para maano na siya lahat. So, takpan natin ulit ng 3 minutes. So, ayan guys, luto na ang ating hipon. So, pwede na tayong kumain ngayon. So, isi-serve ko muna siya sa plato para makita nyo yung itsura ng pagkaluto ng ating hipon guys. So, yan na po yung itsura ng ating nalutong hipon guys na may sweet chili sauce. So, dahil tapos na tayong magluto guys, tayo ay kakain na. So, ito na po pala guys yung naluto nating hipon. So, kakain na rin ulit tayo ng hapunan guys para pagkatapos nating kumain ay higa-higa na muna tayo, movie-movie. Yun lang yung trabaho natin dito sa ibang bansa eh. So, bago po tayo kumain ay mag-pray po muna tayo. So, kain na tayo guys. Para pagkatapos wala na tayong iisipin. Yung bili ko pala nito, ano lang, $9. Ano siya? Kalahating kilo. Mura lang yung kilo eh, $18 lang eh. So, ano siya? Yung hindi gaano kalakihan. Kaya medyo mura lang siguro. So, bukas, may ulam na rin tayo bukas. So, wala na tayong gaanong gagawin. Grabe ako kusina namin, sobrang init. Sa mga ano ko, sa mga ano ko pala, sa channel ko, kadalasan yung makikita guys, puro luto siguro. Kasi, yun na yung madali ang magagawa natin dito sa ibang bansa. Kasi, mahirap kasi mag-isip kung anong gagawin natin kinabukasan. Kasi araw-araw tayong busy.
Kaya, yung pagluluto na lang muna siguro. Yung mga video natin kadalasan. Pero, pag may time din, kung sakaling lakad tayo, bibidyo din natin para at least kahit papano makikita nyo rin yung mga lugar dito sa Sharjah o kaya pag makapunta tayo ng Dubai. So, dahil tapos na rin tayong maglaba. So, pagkatapos nito, ano na? Higa, sabay, YouTube. Pag maayos ng signal, laro ng ML. Ganun lang yung buhay dito sa ibang bansa. Baka iniisip ng iba dyan na pag nasa sa ibang bansa kaya ang buhay, hindi lahat. Kagaya po. Kagaya ng mga kasama ko. Kaya pagkatapos ng trabaho namin, uwi, tulog. Kung may time, luto. Pag walang time, pagising, bibili na lang ng tinapay para pagdating sa trabaho may makakain. Hindi lahat ng abroad guys ay maganda yung sitwasyon. Pero kahit pa paano, at least sa side namin, medyo okay din naman. Kaya nga lang, minsan walang tulog. Kasi yung oras ng trabaho namin paiba-iba. Minsan may pang umaga, minsan din may pang gabi. Kaya kailangan sanayin mo yung katawan mo para pag ibahin mo yung oras mo, alam mo na anong gagawin. So, tapos na po akong kumain guys. So, thank you for watching my video. Sana ay kahit papano may natutunan kayo sa simpleng pagluluto ko ng hipon. Ano lang to, hindi po ako expert magluto pero sinishare ko lang kasi ito lang yung madali ang gawin at mabilis. So, thank you for watching. I hope you will subscribe my YouTube channel. Paki-like and share and God bless to you all guys. And thank you so much. Kung may mga comments man kayo, paki-comments na lang din kung sakaling may gusto tayong gawin sa susunod na video para mapaghandaan din natin guys. So maraming salamat and that's all. God bless to all guys. Thank you so much for watching.